Matapos itong marinig ni Tandang Lauryo, tanging paghawak lang naman sa kanyang dibdib ang kanyang nagawa dahil sa patuloy niyang pag-inda ng kanyang pinsala. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumapit sa kanya ang nilalang at mabilisan nitong tinuhog ang kanyang binti nang matutulis nitong mga galamay. Sa puntong yon, tanging pag-angil na lamang ang nagawa ni Tandang Lauryo habang patuloy na iniinda ang pagtagos ng malagagambang galamay. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, bigla naman siyang ibinalibag ng nilalang sa lupa at mabilisang sinugod upang bigyan ng pangwakas na pag-atake. Pagsilay ni Maestro Florante sa gagawin ng Bertudes, agad naman niyang inilabas ang kanyang libreta at mabilisang hinanap ang mga buhay na salita na siyang nagpapalayas sa mga demonyo sa buong paligid. Paulit-ulit itong binibigkas ni Maestro Florante hanggang sa magawa na niyang mapalayas ang lahat ng Bertudes na naroon. Animoy bigla na lamang naging abo ang mga ito at kasabay nito ang mabilisang pagtahimik ng buong paligid. Maging sila Ibrahim noon ay hindi maiwasang magulat sa kadahilanang alam nilang ang binigkas na mga kataga ng kanilang maestro ay isang mapanganib na karunungan na alam nito. Kahit malakas ang poder ni Maestro Florante, maaari pa rin siyang mabalikan ng kanyang mga usal sa kadahilanang wala na siyang gaanong lakas upang banggitin ito. Minsan na din nilang narinig sa kanilang maestro mismo ang tungkol sa panganib na dulot ng mga usal na masyadong matataas. Kinakailangan din ng malakas na pangangatawan bago usalin ang mga katagang yon upang maiwasan ang pagbalik ng mga buhay na salita sa katawan ng taong nagtatanga nito. Pagsilay nila Ibrahim kay Maestro Florante, bigla naman nila itong nakitang patuloy na sumusuka ng napakalapot na dugo. Nakaluhod na din yun sa lupa habang patuloy na pinipilit ang kanyang sarili na lumapit kay Tandang Lauryo. Maestro Florante! Maestro Florante! Sigaw ni Ibrahim habang mabilisang tumatakbo papalapit sa kanilang maestro. Nang marating na nila ang kinaroroonan nito, agad din naman nilang ibinigay kay Maestro Florante ang kanilang mga ginintuang buhok ng tikbalang. Kinakailangan nilang gawin ang bagay na yon upang kahit papaano'y mabigyan ng karagdagang lakas ang nanghihina nitong katawan. Ibrahim! Si Lauryo! Puntahan ninyo si Lauryo! Mas kinakailangan niya ang tulong ninyo! Wika ng maestro paglapit ng kanyang mga disipulo. Nang marinig naman ito ni Ibrahim, agad naman niyang pinaiwan doon ang kanyang dalawang kapatid upang puntahan si Tandang Lauryo. Pagdating niya sa kinahihigaan nito, laking gulat na lamang ni Ibrahim nang masipat niya ang katawan ni Tandang Lauryo na punong-puno ng malalalim na sugat. Nag-aagaw buhay na din ito at tila ba nalalapit na ang kanyang kamatayan kung hindi mabilisang mabibigyan ng paunang lunas. Dahil sa wala gaanong alam si Ibrahim sa aral ng kaliwa, kung kaya't napagpasyahan niyang tawagin ang iilan sa mga gabunan ni Tandang Lauryo na labis nitong pinagkakatiwalaan. Paglapit ng mga gabunan, agad din naman itong kinuha si Tandang Lauryo habang patuloy na binubuhusan ng napakabahong langis. Hinayaan lang naman ito ni Ibrahim gawa ng meron naman siyang tiwala sa mga ito. Ginoong Ibrahim, ihabilin niyo muna sa amin si Tandang Lauryo. Kami na ho ang bahala sa kanya at gagawin ho namin ang lahat ng aming makakaya para mailigtas ang kanyang buhay. Wika ng isang gabunan habang pinapasan ang kanilang pinuno. Kasabay ng pagpapaalam ng mga ito,
ay siya namang pagbalik ni Ibrahim sa kinaroroonan ng maestro. Sa pagsilay niya sa buong paligid, doon niya nakita ang bangkay ng 5 gabunan na kaanib lang sa kanilang samahan. Wala siyang naramdaman kung hindi ang pagkalungkot sa mga ito habang patuloy na pinagmamasdan ang kanilang mga katawan na wala ng buhay. Ilang segundo pa ang lumipas, narating na nga ni Ibrahim ang kinaroroonan ng kanilang maestro. Binuhat nila ito at mabilisang dinala sa pamamahay ni Tandang Lauryo. Ang mga natitirang aswang at mga mensahero naman noon sa paligid, ninais na kunin ang mga bangkay ng iilan nilang mga kasama. Kahit papaano, nais din nila itong mabigyan ng maayos na libing bilang pasasalamat sa mga bagay na kanilang nagawa at naisakripisyo. Nang dumating na sila Ibrahim sa pamamahay ni Tandang Lauryo, agad din naman nilang ipinasok ang nanghihinang si Maestro Florante. Ang iilang albularyong kasama nila noon, ninais na matulog sa bakuran ng tahanan nito para lamang mabantayan ang kanilang maestro. Habang nakahiga si Maestro Florante, panay naman ang ginagawang pagpainom dito ni Ibrahim ng mga halamang gamot na maaaring makatulong sa kanya. Kahit papaano, nagiging panatag na ang kanilang mga kaisipan sa kadahilanang hindi na ito nagsusuka ng dugo. Maya-maya pa, bigla namang natigilan sila Ibrahim sa kanilang ginagawa nang marinig nilang magwika si Maestro Florante ng, Ibrahim, kumusta si Lauryo? Nasaan si Lauryo? Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpupumilit niyang tumayo na agad namang hinadlangan ng kanyang mga disipulo. Nasa maayos hong kalagayan si Tandang Lauryo, Maestro. Huwag na muna kayong tumayo dahil alam naming hindi niyo pa kaya. Sa dinami-dami ba naman kasi ng alam niyong mga usal, yun pa ang inyong napili. Sagot naman dito ni Ibrahim. Paano na lang ho kami, Maestro Florante, kung hindi ka nakaligtas sa mga usal na inyong binigkas? Dagdag pa nito. Matapos niyang makapagsalita, agad naman siyang napaupo habang patuloy na tinititigan ang kanyang maestro. Nang marinig naman ni Maestro Florante ang sinabi nito, agad din naman siyang nagpaliwanag ukol sa mga pangyayaring hindi nagawang mapansin ni Ibrahim. Pasensya ka na, Ibrahim. Alam kong nagagalit ka dahil nag-aalala ka lang sa akin. Alam mo kasi, kung hindi ko yung ginawa, malamang sa malamang wala na ngayon sa atin si Lauryo. Huwag kang mag-alala. Hindi naman naging malubha ang aking pinsala. Sa ngayon, Ibrahim, ikaw ang pinagkakatiwalaan ko para mamuno sa ating hukbo. Wika ni Maestro Florante. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglahad niya sa kanyang disipulo ukol sa kanyang mga rason kung bakit niya nagawa ang bagay na yon. Nang marinig ni Ibrahim ang naging paliwanag ng kanyang maestro, agad din namang naglaho sa kanyang isipan ang matindi niyang pagtatampo. Walang sabi-sabi, agad niyakap ni Ibrahim ang kanyang maestro habang patuloy na umiiyak. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, hindi na nila nagawang maramdaman ang paglapit ng mag-ina ni Tandang Lauryo. Nang masipat nila ito, agad naman itong nagtanong sa kanila sa maaaring kinaroroonan ni Tandang Lauryo. Napapaiyak na din ang asawa nito kung kaya't ginawa naman nila Ibrahim ang lahat upang ito ay mapatahan. Kalma lang ho kayo, Ginang Linda. Nasa maayos hong kalagayan si Ginoong Lauryo. Maya-maya ho, uuwi na yon. Palusot naman ni Ibrahim habang pilit kinukumbinse ang asawa ni Tandang Lauryo. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa ang ginang kung hindi ang magtiwala sa kanyang sinabi.
Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, kanya-kanya na silang ligpit ng kanilang mga gamit na nagkalat sa buong paligid. Sila Ibrahim naman noon, ninais na tumungo sa karatig baryong kinaroroonan ng mga gabunan ni Tandang Lauryo upang makakuha ng balita ukol sa kasalukuyang kalagayan ng kanilang pinuno. Habang binabagtas nila ang daan, paisa-isa namang sumusunod sa kanila ang mga mensahero ni Tandang Lauryo upang magbigay ng mga impormasyon ukol sa kasalukuyang kaganapan sa mga trensera. Ayon sa mga ito, ang iilan sa mga trenserang kanilang binungkal ay tuluyan ng natabunan dahil sa digmaan. Hindi na din nila maamoy ang bakas ng mga pangontrang inilibing sa lugar na parabang naglaho na lamang na parang pula. Dagdag pa ng mga mensahero na nagawa na nilang mailibing ang lahat ng aswang at mga albularyo na namatay di kalayuan sa baryo. Matapos itong marinig ni Ibrahim, agad din naman siyang nagbigay ng utos sa mga mensahero na bantayang mabuti ang bawat trenserang nakapalibot sa baryo habang hindi pa sila nakakabalik. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang baryong pinagtitirhan ng mga gabunan. Pagdating nila sa pamamahay nito, agad naman silang sinalubong ng 15 gabunan ni Tandang Lauryo. Ginoong Ibrahim, wala dito si Tandang Lauryo. Kasalukuyan siyang naroon sa aming sagradong lupa para maipaghilom ng aming bathala ang kanyang mga natamong pinsala. Sabihin niyo kay Ginoong Florante, kinakailangan ni Tandang Lauryo ng 4 na araw para makabawi. Wika ng gabunan. Nang marinig ito ni Ibrahim, agad din naman niyang tinanong sa mga ito ang lokasyon ng sagradong lupang kanilang sinasabi. Kinakailangan niya kasing makita noon si Tandang Lauryo sa kadahilan ng meron siyang mahalagang sasabihin. Mga Ginoo, pasensya na kayo pero kailangan ko talagang makita ngayon si Tandang Lauryo. Ang gagawin kong ito para din naman sa ating pangkat. Naway ako'y inyong maintindihan. Sagot naman dito ni Ibrahim. Kasabay ng kanyang pagwika ay siya namang pagpumilit niya sa mga gabunan na siya ay samahan. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawang pangungulit, hindi din naman naglaon at nagawa niya itong mapasang-ayon. Bago pa man pumatak noon ang dapit hapon, kasalukuyan na silang naglalakbay patungo sa sagradong lugar ng mga gabunan. Ayon sa mga ito, tanging ang mga nilalang lamang na merong dugo ng kanilang uri ang pinahihintulutan sa lugar na yon. Ang pangingialam noon ni Ibrahim maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan ng mga gabunan at ng kanilang gabay. Pero dahil sa importante ang kanyang nais sa kanilang pinuno, kung kaya't nagawa nila itong maipagsawalang bahala. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo na nga sila sa paanan ng bundok na kung saan napakaraming nagsisitaasang puno. Patuloy lang naman noon sa paglalakad sila Ibrahim hanggang sa dumating ang puntong nagawa na nilang marating ang isang patag na lugar sa gitnang bahagi nito. Napapalibutan yon ng matataas na puno at halos hindi ito magawang masipat mula sa ibaba. Pagsilay ni Ibrahim sa buong paligid, hindi niya maiwasang mamangha sa kanyang mga nakikita. Bukod kasi sa napakalalaki ng mga katawan ng punong namumuhay roon, iba't ibang uri din ang mga halaman at hayop ang kanyang nakikita sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang pagmamasid nang masipat niya ang isang kubong di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Gulat na gulat noon si Ibrahim sa kadahilan ng kahit ang kubo na yon ay nasa kanyang harapan. Tila ba hindi niya ito magawang masilayan. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinatatayuan nang masipat nila ang pagbukas ng pinto
at paglabas ng isang matandang hukluban. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang biglang magsiluhuran ang lahat ng gabunang kanyang kasama. Naiwang nakatayo noon si Ibrahim na siyang mabilisang nakaagaw pansin sa atensyon ng hukluban. Pagtitig nito sa kanya, doon niya nakita ang napakapula nitong mata at nanlulumsing pagmumuka. Paglalarawan ni Ibrahim sa nilalang na yon, maihahalin tulad mo ito sa isang uugod-ugod na matanda na halos maging kuba na dahil sa labis na katandaan. Ordinaryo lang din naman ang katawan nito, subalit nagtataglayo ng isang buntot na maihahalin tulad mo sa buntot ng baka. Palagi din yung nakasuot ng salakot at meron itong isang kulay itim na balabal na palagi niyang suot-suot. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtititigan ni Ibrahim, dahan-dahan namang lumapit ang mga gabunan sa kinaroroonan ng matanda. Hinahalik-halikan ng mga ito ang paa ng nilalang hanggang sa mapuno yun ng laway. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, bigla namang naramdaman ni Ibrahim ang mabilisang pagbago ng presensya ng matanda habang dahan-dahan yung lumalapit sa kanya. Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Wika ng hukluban. Nang marinig ito ni Ibrahim, buong pagpapakumbaba siyang sumagot ng, Ako si Ibrahim, Ginoo. Matalik na kaibigan ni Ginoong Lauryo. Kaya ho ko na parito dahil nais kong makita ang aking kaibigan. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtitig niya sa matanda ng napakaseryoso. Iniwasan din niyang iparamdam doon ang kanyang presensya nang sa gayoy hindi sila magkaroon ng mga bagay na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Nang marinig naman ito ng matanda, bigla naman itong ngumisi sa kanya habang dahan-dahang nagsasabi ng, Nandirito nga si Lauryo, iho. Halika, sumama ka sa akin. Pupuntahan natin siya. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsunod ni Ibrahim ng hindi kumikibo. Sumama na din noon ang 15 gabunan ni Tandang Lauryo upang magawa din itong masilayan ang kanilang pinuno. Bago nila lisanin ang lugar na yon, maraming ipinagbilin sa kanila ang matanda na kahit anong mangyari, hindi dapat sila humiwalay sa kanilang hanay. Ang daraanan kasi nila noong lugar ay isang pugad ng mga engkanto na tinatawag na halaaw. Para sa mga hindi nakakaalam, ang halaaw ay isang uri ng engkantong itim na halos kawangis din ng isang ordinaryong tao. Ang pinagkaiba lamang ng mga ito ay hindi ito nakakapaglakad ng tuwid sa kadahilan ng wala yung mga gulugod sa likod. Para itong mga aso kung maglakad na siyang nagbibigay kilabot sa mga ordinaryong taong nagagawang makasilay sa kanilang uri. May mga malalaki din yung mga panga at halos hindi mabilang na mga ngipin. Mahahaba din ang mga kuko nito na siyang pangunahing ginagamit nila sa paghahanap ng kanilang makakain. Butot balat din ang karamihan sa mga halaaw dahil sa 2 beses lamang yon kung kumain ng laman loob sa isang buwan. Dagdag pa ni Ibrahim na ang mga ganoong uri ng nilalang ay isa din sa mga tagasunod ng mga matataas na uri ng bertudes. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, napagpasyahan nilang maglagay ng tali sa kanilang mga kasuotan na nagkokonekta sa bewang ng matanda. Ginawa nila ang bagay na yon upang masigurong kahit na anong mangyari, hindi sila magkakahiwa-hiwalay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagulantang si Ibrahim nang masipat niya ang isang mamasamasang lugar sa kanilang dinaraanan. Patuloy lamang nilang binabagtas ang daang yon
hanggang sa dumating ang puntong napatigil na ang matanda sa kanyang paglalakad. Pagsilay niya sa unang bahagi ng kanyang kinatatayuan, doon niya nakita ang isang maliit na bangka na merong gaserang nakasindi sa dulo nitong parte. Halos hindi na mapigilan ni Ibrahim noon ang mapaisip sa kadahilanang sa isip-isip niya. Napaka-imposible namang magkaroon ng sapa sa gitnang parte ng bundok. Nang hindi na niya maatim ang mga kumakalat na katanungan sa kanyang isipan, napagpasyahan na niyang magtanong sa matanda ukol sa lugar na kanilang tinatahak. "Manong, asa na ho tayo? Papanong nagkaroon ng sapa sa gitna ng bundok? Tsaka, bakit tayo sasakay ng bangka?" Naguguluhang tanong ni Ibrahim. Nang marinig naman ito ng matanda, bigla itong tumingin sa kanya habang nagsasabi ng, At sino ang nagsabi sa iyong nasa bundok tayo? Hindi mo ba nakikita ang paligid mo, iho? Ang lugar na ito ay malayong-malayo na sa lugar na napuntahan ninyo. dagdag pa ng matanda, na maaaring hindi na malaya ni Ibrahim ang pagpasok nila sa lagusan sa kadahilan ng purong kaliwa ang kanilang dinaanan. Maaaring naging bulag noon ang kanyang pandama na siyang nagdulot sa kanya ng labis na pagkagulo. Matapos itong malaman ni Ibrahim, wala na siyang nagawa kung hindi ang magmasid sa buong paligid. Pagsilay niya sa ibayong parte ng sapa, doon niya nakita ang mga halaaw na patuloy na gumagapang. May iilan din sa mga ito ang nakatitig sa kanila na para bang naghihintay lamang ng pagkakataon para umatake. Ilang minuto pa ang lumipas, inutusan na sila ng matanda na sumakay na sa bangka upang maipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Nang marinig nila ang sinabi nito, dali-dali din naman silang sumakay sa bangkang naroon. Dahil sa 16 katao ang kanilang bilang, kung kaya't halos magsiksika na sila sa bangkang kanilang sinasakyan. Para na nga itong tataob dahil sa bigat ng bawat isa sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin naman ni Ibrahim na hindi pa nakakasakay ang matanda sa bangka. "Manong, saan ho kayo sasakay?" tanong ni Ibrahim. Maghintay ka lang, iho. Malapit na ang alaga ko. Sagot naman ito. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtalo ng isang isda na halos kasing laki lamang ng bangkang kanilang sinasakyan. Dali-dali doong sumakay ang matanda at mabilisang itinali ang hawak nitong baging sa kanilang bangka. Matapos niya itong gawin, agad din namang lumangoy ng napakabilis ang isdang yun na halos ikalunod na ng bangkang kanilang sinasakyan. Panay lang naman ang ginagawang pagkapit doon ni Ibrahim para hindi siya tuluyang mahulog sa bangka. Kahit papaano, tiwala din siya sa matanda dahil sa yun ang gumamot sa kanyang kaibigan. Alam niyang hindi siya nito tatraydurin o ilalagay sa isang mapanganib na sitwasyon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya nakita ang mga kagubatang halos patay na kung titingnan. Wala na ding gumagalang hayop sa paligid na tila ba naubos na ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumigil ang isda na humihila sa kanila. Pagsilay ni Ibrahim sa kanyang harapan, doon bumungad ang lagusan ng isang yungib na merong kalakihan. Nang dumungka na sila noon sa pampang, agad din naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay papaloob sa yungib na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ang liwanag ng buwan dahil sa medyo may kalayuan na sila sa bukana ng kuweba. Para hindi mabahala si Ibrahim sa kanyang dinaraanan,
Inabutan siya ng isang gabunan ng isang gaserang hindi pa nakasindi. Pagsindi niya ng gaserang yon, bumungad sa kanya ang isang napakalapad na kuweba na merong napakaraming gagamba. Halos hindi din mabilang ang paniking naroon, maging ang mga insektong kasabay nilang naninirahan sa yungib. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo na nga sila sa isang silid na merong nakakandadong pinto. Ito ang lugar na pinagpapahingahan ng inyong pinuno. Bago kayo pumasok, siguraduhin niyong wala kayong mga karga sa katawan na maaaring magbigay galit sa mga gabay ng gabunan. Wika ng matanda. Nang marinig ito ni Ibrahim, agad naman niyang tinanggal sa kanyang katawan ang bisa ng kanyang bakod at puder. Iniwan niya din sa labas ng silid ang kanyang mga gamit, maging ang mga mutyang nagbibigay lakas sa kanya sa oras ng panganib. Pinahawakan din siya noon ng bahay ng pagong upang masigurong hindi magawang maamoy ng mga gabay ang bahid ng kanyang karunungan sa kanan. Nang mapagtanto ng matanda na handa na si Ibrahim, agad din naman niyang binuksan ang silid na pinagpapahingahan ni Tandang Lauryo. Pagsilay doon ni Ibrahim, halos wala siyang gaanong maaninag, kundi kadiliman lamang sa buong paligid. Nang tuluyan ng bumukas ang pinto, agad din naman silang pumasok sa loob habang patuloy na nakikiramdam sa buong paligid. Matapos maisara ng matanda ang silid na yon, bigla namang nagsindihan ang lahat ng mga sulo na nakapaikot sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Ibrahim nang makasilay siya ng 2 kamay na nakaukit sa dingding. May mga nakita din siyang kalansay ng tao sa lugar na animoy napakatagal nang namatay. Maya-maya pa, bigla naman niyang nakita si Tandang Lauryo na nakahiga sa pinakagitna ng silid na kung saan merong nakapalibot na hindi mabilang na mga kandila. Segundo lang din noon ang naging pagitan nang bumungad sa kanyang mga mata ang nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Sa pagkakatanda ni Ibrahim, nasa 5 ang bilang ng mga ito noong una niya itong nakita sa tabi ni Tandang Lauryo. Meron din yung mahahabang pakpak na halos maikukumpara mo sa isang uwak. Okay, grabe, nasa mundo na siya ng mga demonyo siguro to, no? O mga nilalang na kampon talaga ng kadiliman. Kasi imagine niyo naman kung san-san sila dumaan. Dinala sila nung matandang hukluban. San ba yun? Impyerno ba yun? Purgatorio? Di natin masabi. No, nakakatakot. Isipin nyo kung kayo yung nasa sitwasyon ni Ibrahim, tapos kanan kayo, tinatago nyo lang yung kakayahan nyo. Once na malaman yan o matunugan lang ng isa sa mga nilalang na nandoon, malamang talaga tapos ang buhay mo. Pero hindi natin masasabi, di ba? Kaya pahintay na lang ako sa episode 24. Lapag agad natin yun. Yun lang. Salamat.